Hi guys, so for today's video, may pupunta na po kami ng mama sa din yun, di ba? Sa ano? PhilHealth? Sa health center. Center. Ay, dito ako dyan eh. Health center ba? Health center. Oo, kasi Health center. Kasi ano kami ng ID ko. Di ba? Parang ano yun? Babaguhin? Or papagalitan? Renew ng ID ko. Kasi yung ID ko ngayon, luma na yun, di ba? Oo, expired. Expired pala na expired. Asa dito ako eh. Expired na kaya ang ID ko, kaya magpunta kami dyan ni mama sa doktor. Ay, doktor yun ah. Doktor pala yung pinapalang sa yan, di ba? Sa doktor. Iya, sa doktor. Ay, renew ng ID. ng form. Basta, yan lang namin ni mama. Punta kami dyan. Saan yung ID mo? Kaya, ano. Dati yung like parang last year yata yun. Nagpunta kami diyan ni ate ko. Magpapaano. 3 years na baba na ID mo. Pero dati kami ni ate, magpunta kami diyan sa may diyan sa may doctor ano. Magpaano ng ID ko yata. Bagyan ba lang ano, di ba man siya expired kaya pagka ngayon nag-year. Dali ka na baba. Sige. Ay, ano alis tayo? Opo, nasaan chinelas mo baba? Diyan sa labas. Kailangan natin ng payong kasi mainit. Yan ako na to. Ulit lang tayo. Kasi magkakaroon ng tubig. Malapit lang kasi sa amin ang health center. So, kailangan namin magpaperma ng form. Payong? Form ng para sa pag-renew ng PWD ID ni John Bird sa health center namin para maisubmit na namin sa DSWD para magawan siya ng bagong ID kasi expired na po yung kanyang ID. So, yung mga hindi po nakakaalam kung ano ang disability ng aking anak, siya po ay may ASD or Autism Spectrum Disorder. Tama ba yung sinabi ko? So, pupunta po muna kami. Iwanan ko yung nanay ko na ayun. Natutulog po siya. So, naka-injected po ang mama ko. Nakahiga lang siya dito sa bed na parang na-adjust siya, na-recline. Tama ba yung sinabi ko? Kasi wala po kaming bed na natataas yung likod. Kaya meron kaming ganitong mga folding bed, dalawang folding bed para pag naiihian niya yung isa, nalalabhan namin yung isa. So, ayan, iwanan muna namin siya. Nandito naman yung asawa ko. So, katapat yun eh. Ay, siguro na ba yung mamang niyan? Sa mga nagtatanong po kung anong nangyari po sa nanay ko, siya po ay na-stroke at nagkaroon ng brain damage. Kaya ganun na po siya. So mamaya pagdating ko, siya naman ang asikasuhin ko. Gusto ko siya hilamusan para ma-refresh naman yung kanyang katawan. At bukas magpapapalit po kami ng NGT niya sa hospital namin dito sa bayan namin. So iwanan mo muna siya. Dito naman yung asawa ko. Titingnan niya naman. Hindi naman delikado na iwanan siya. Minsan mag-isa. Pero hindi siya mag-isa. Hindi namin siya iwanan na walang kasama. Pero yung mag-aalala ka dahil baka mahulog siya. Hindi po. Kasi hindi na po siya nakakagalaw kung hindi siya gagalawin. So mamaya pag dating namin, gusto ko itagilid sa kabila yung katawan niya para maano naman yung init ng kabila niyang, yung side ng katawan niya. So ganyan po kahirap yung buhay namin ngayon kasi yun nga, may sakit siya. So
Diyan muna siya. Ibibilin ko siya sa asawa ko. Nandito lang yung asawa ko sa shop katabi ng bahay namin. Saglit lang po kami sa health center kasi yun nga, hindi ko siya iniiwanan ng matagal na wala ako. Yung health center sa amin ay ano lang, walking distance lang, siguro 5 minutes lang lalakarin. So, maglalakad na lang kami kasi hindi pwedeng iwanan namin siya ng mag-isa lang. Hindi pwedeng magpahatid kami ng ayun, tricycle sa asawa ko. Kahit 5 minutes lang naiwanan si mama dito sa bahay. Hindi pwede. Na siya lang talaga. Nanay. Ayun, natanggal yung ano namin. Hingi ka ba kay Papa ng envelope na kahit short lang? Kailangan ba yung ID ko? Mama, pag ibubukas mo ang mga pinto, mama, huwag mo iba ganito, matatanggal yan. Iba right mo lang yung ano, ikot mo yung sa right. May ano pala yan. Ikot lang sa right, please. Sige. Hawakan mo muna ito. Kasi kukuha ako ng envelope sa shoe. Iwan ko muna daw itong cellphone niya, ma. Silang. Dito kaya magkapunta kami dyan sa saan yan? Kalimutan ko na naman yung saan ko yung saan kami na mapupunta. So, ayan po, yung health center po dito sa amin ay nasa kabilang kalye lang, kaya malapit lang po talaga. So dyan, liliko kami dyan sa kanto dyan. Yun, liko ulit kami doon. Tapos yun na, malapit na talaga. So, ito yung kabilang kanto. Ilang lakad lang. Tapos, doon sa kabilang kanto, natatanaw na yung ambulance ng health center. Yan, yung ambulance, malapit na. So, ayan na po, malapit na kami. Yan yung ambulance. Yan ang health center dito sa amin. So, dyan kami magpapaperma ng form sa doktor ng health center namin para sa application niya para sa ng ID niya sa PWD. Ayan po ang aming health center. Malaking building din po. At yun, dyan yung kapag may nanganganak, lying in. Parang laksin. Ay, magpapanok kayo. Magpapanok kayo. Magpapanok na tayo ng ano. Ming! Tingnan mo yung pusa. Ang taba ng pusa nila, ano? Pero may ilay siya. May ilay siya. Cute naman. Baka makagat ka, baby. May ilay ito. Mahilig sila sa mga pusa. Mga anak ko. Ang taba na, baka kagatin ka. Wala tayong pang-pa-inject ng anti-rabies. So, ayun po, wala po yung doktor, kaya babalik po kami sa Monday. Ano, tinitingnan mo? Bahay. Kasi, ano? Balik kami sa Monday para magpaperma po ng kanyang form. Look, may mga ano? Oh. Tawag to? Ang mga animal na... Mga animal. Mga ano yan, Hindi, tingnan. Ayan. Anong tawag dyan? May tawag dyan. Anong tawag nga dyan? Pabo. Pabo pala na. Pabo. Takot ka dyan? Takot ako sa may lalaki. Kasi ang feel ko parang may isog yata. May isog. May isog Matapang. Yan. Matapang may isog. Matapang Okay. Ito po yung cell set ng Smart dito sa amin. Malapit lang. Kaya Smart po yung malakas ang signal dito sa area namin. Mga din sila. Oo,
Opo. Oh, may bagong bahay na dito. Oh. Oo. Ang ganda naman ng bahay nila. Dati parang ano yan, semento ba lang yan? Mataga, pero ngayon naging mas bago na. Basta ano, kulay na Marami semento. ng mga bahay na malalaki dito sa amin. Wala na, nagdadagdag Kami yan. lang talaga ang bahay na Ma, nangungupahan lang kami lagi. mama, Sila ng ano, ng light pollution kasi... Light? Light pollution. light pollution. Nag-increase sila. Bakit? Kasi pag nagadagdag dito ng mga ilaw dito sa lugar, nagadagdag yan ng ano, ng light pollution. Yan, ma-affect yung skies. Kaya di natin makita yung stars ng di natin makita. Sabi mo ba? Hindi naintindihan kanina. Maingay. Ano, kasi pag nag-increase yung mga ilaw dito sa mga bahay o nag-increase yung mga nagagawa ng bagong bahay, yung ilaw nila nagpapa-increase ng light pollution. Light pollution. Kasi Saan mo dati yun natutunan? sa mga iba. Sa mga iba. Sa mga kilala kong mga astronomers. Kasi yung mga sa YouTube or kahit Sa sa, YouTube, YouTube or kahit sa ano. Kasi pag naging increase yung light pollution, na-affect yung skies natin. Hindi natin makita ng maayos hindi natin makita yung mga maraming stars. Pero kita pa naman dito sa Manito kasi naging dahil Hindi pa naman gaano kakapal yung pollution dito sa atin. pero kaso ano yun? Kasi probinsya tayo. Pero kaso ni-effect pa din yan, na-effect pa din yan sa skies natin. Pero kasi dito part ng sa iba, ano, may perihan diyan kaya nag-increase sila ng light pollution. Pero maganda sa balasbas kasi yung mga wala diyan maliwanag yan. Kundi darkness talaga. Yan talaga yung mga gusto ko dyan eh. Maganda makita yung mga stars at mga nebulae at yung mga star clusters Okay. sa mga madilim na lugar. Yun ang mga kaalaman ni John Bert. So, andito na po kami. Malapit lang talaga. Ang bilis lang namin. Po! So, hindi successful ang aming lakad. Hindi namin naabutan si Doc. So, babalik kami ng Monday. Pero, nakahingi po ako ng vitamins ng mama ko. B-complex at yung amlodipine na gamot para sa high blood. Yun yung maintenance na gamot ng nanay ko para sa kanyang hypertension. So, silipin ko muna siya. Ba't hindi ko mabuksan? Nasira kasi yung doorknob namin. Iikot na lang ako. Doon ako sa kabila, dadaan sa kusina. John Bert! Nonoy! So, ayan. 2 o'clock na naman ng hapon. Schedule ng tubig namin. Kaya, mag-iipon kami ni John Bert ng tubig. Ikaw mag-iipon? Ako na lang. Ako na lang. Eh, paano yung module mo? May sulat ka pa doon. Dito ko sa Master Service. Nalito ka doon. Okay. Ano? Tawag nito? Kasi kasuyin ko muna si lola mo. So, ayun. Ito naman na natanda ang asikasuhin ko. So, ayan. Tulog siya. Gusto ko siya ilamusan kasi nga mainit. So wala dito yung mga ate, yung iba kong mga anak. Kasi nasa niyaya ng pinsan nila mag swimming. Nag-swimming sila sa dagat. Kaiba ng tita nila, kapatid ko. So gusto ko siya hilamusan kaso tulog. Mamaya na lang para hindi siya maistorbo. So dito sa corner na ito gumagawa ng module yung anak ko, yung si John Bert.
Kasi gusto niya tahimik at walang nakakaistorbo sa kanya. Sobrang init. Hindi ako nakapaligo kanina kasi wala nang tubig. Pinaligo na nila yung tubig. So ako naghintay ngayong magto para magkaroon kami ng tubig. Gising na ang aming lola. Anuhin ko siya. Ilamusin ko si Ann. Ann ang tawag nila sa lola nila. Pero hindi yun yung talagang pangalan niya. Kasi nung maliit pa ang ate nila, Mama Gurang ang tawag nila sa lola nila. Bulol yung ate nila nung Mama Gurang, hindi niya pa masabi. Kaya, Ann lang yung nasasabi niya. Kaya, nung mga sumunod na, meron ng pangalawa, pangatlo, pang-apat kong anak, nasanay sila ng Ann lang ang tawag nila sa kanilang lola. Mama Gurang ang ibig sabihin. Kaya, Ann lang talaga. Hanggang ngayon, Ann, lahat sila Ann ang tinatawag sa lola nila. So, ayan. Lamusan ko muna si Ann. Ma! Namati mo ako, ma? Ma? Namati mo ako? Gutom ka na? Ma? So, hindi ko alam kung narinig niya ako or kasi hindi siya minsan nagre-react. Yung mata niya lang yung gumagalaw. So, kukuha ako ng malinis na towel tapos babasain ko. Ilamusan ko siya. Pati yung bibig niya gusto ko linisan. Kasi bumabaho yung hininga. Syempre, hindi naman siya pwede tutbrasan kasi baka ano niya yung tubig, madunok, mabulunan. So, ang ginagawa ko, towel na malinis, lilinisan ko yung bibig niya. So, ayun lang po yung video for today. Yun, nakapag-share ako ng kung ano-ano tungkol sa buhay namin. So, yun lang po. Bye-bye. Thank you po sa pag-watch ng aming video. Thank you.